Hello, good afternoon. Mag-unboxing ako. May binigay yung kaibigan ko, si Master Bal Palmaris. Ito yung sponsor niya sa akin, kina LBC. Yan, yung tawag tripod. Nandito na, Master, yung pinadala mo sa akin. Yung LBC. Naku, bubuksan ko na to, Master. Thank you so much sa imong mga pag-support sa akin kay Sarge. Thank you so much. Nag-alab shout out sa iyo. Good afternoon, Master. Mabuhay ka, Master. Saludo ko sa iyo. Thank you so much sa imong pagbigay sa tripod. Okay, buksan na natin to. Ito yung binigay ni Master. Bubuksan ko na. Ito gamit ang gunting. Oops. Ano ba ito? Tingnan na natin. Yan. Ito. Tingnan ko na, Master. Para magamit ito ng plastic. Master, thank you, Master, ha. Maraming salamat, Bal. Guguntingin ko na. Master, guguntingin ko na, ha. Yan. Guguntingin ko na. Panoorin natin, boy, kung anong laman dito. Yan na, Master. Ginunting ko na. Ayun na, Marisa. Ayun. Uy, laki ng lalagyan. Nasa baunan pa talaga. Baunan. Guguntingin ko na, Master. Swerte mo, Kuya Sarge. Yung mga laman to. Master Kubo. Marisa. Master Bal. Marisa. Maris. Yan na. Guguntingin ko na to. Yan na. Yan na. Lapit na. Linagay pa talaga dyan, no? Para hindi mabasa. Yun na. Yan na. Oops. Bubuksan na natin. Oh, meron pa. Talaga. Ating higpit, Master, ha. Parang ayaw manakaw, ha. Dapat sa sunod, cellphone na. O, sa may mga dyan. Baka naman, sponsoran nyo si Sarge ng cellphone. Kahit mga luma lang cellphone niya. Kahit may tirtititin. Tirtititin. Uy, ayaw pa magbukas. Ayaw pa. Ano kaya itong laman? Tigas. Grabe talaga si Master. Oh, yan na, Master. Yun na. Yan. Electric pan yan, eh. Paring light. Ito, dalawa. Dalawa. Ito. Parehas yan. Ito. Dalawa sila, Kuya Sarge. Ito. Ang dami ito, Master, ha. Parang akala ko cellphone na. Bubuksan ko na to. Gusto magka-cellphone. May Yan. headset ka pa. Oh, mayroon pang headset. Pang ano talaga. Ano to? Stand. Ang dami naman to, Master. Ito yan. Yan. Dami. Oops. Magkano to, Master? Yan. Magkano Sabi mo bilhin to? mura. Ito, buksan pa natin to. Thank you so much, Master. Dami naman itong binigay mo sa akin. Yung light ata yan, eh. Parehas dito. Parehas sa dito. Parehas. San? Yun ang tag to. Parehas dyan. 75. Ito. Okay to. Oh, may headset pa. Pang ano to, ah. Marami mong ganito, Kuya Sarge. Pang live talaga. Marami mong ganito. Ano yan? Yung
Yung isa nabasag. Dami mong May ganyan. ano pa? May adjust na. Oh, pataas. May extension pa pala to. Yun na. Tapos ito, ano to? Dami master ah. Tingin pa rin natin to. Uy, lumipad na. Ito na ang produkto ni Master. Yung in-sponsor niya sa akin. Kasi kawawa si Sarge eh. Nakita niya nag-live nga. O ito na. Ito na mga bata. Yung pang ano ng sipi. Ito ilalagay pala to. Pang soccer yan eh. Ganito yun, oh. Pairam. Pang sipa. Bilis sipa. Ano tayo pasan? Yan. Ganito pala to. Thank you, Master. Saludo ko sa'yo. Mabuhay ka, Master. Ingat ka lagi. God bless. Thank you so much, Master, sa imong mga pag ano. Dito, paano to maggamit to? Ano ba to? Dito sa ano? Ah, dito sa ano? Nilagay mo sa dingding siguro. Okay. Maraming salamat, Master, sa iyong mga sponsor. Sana sa mga kaibigan natin, mga vlogger dyan. Tulungan din natin si Sarge. Kaya ang hirap ng buhay ni Sarge. Thank you so much, Master. Saludo ako sa iyo. Mabuhay ka. Thank you so much.